Minasan konnichiwa! Today, gagawa tayo ng dalgona coffee, chocolate, and matcha. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na kayo and please click the notification bell. So, let's start sa ating dalgona coffee. Maglalagay tayo ng 2 tablespoon ng instant coffee, 2 tablespoon ng sugar, and 2 tablespoon ng hot water. Una, gumamit ako ng hand mixer. Iwi-whisk natin to for about 1 to 2 minutes. Pag nakuha na po natin ang gusto nating texture, pwede na natin itong ilagay sa ating milk. Kung wala po kayong electric hand mixer, pwede rin po kayong gumamit ng egg beater or milk frother. Ito pong ginamit namin dito ay nabili namin sa Daiso or Japan Home Center. Ayan, tsagain nyo lang pong ibit yan. And inabot po kami dito ng 5 to 7 minutes para maging ganyan yung texture niya. Dito po sa left side, gumamit tayo ng electric hand mixer. At dito naman po sa right side ay yung mano-mano. Iisa lang naman po yung lasa niya. Magkakaiba lang siya, depende sa prefer na texture nyo. Sa isang glass, maglagay po tayo ng ice and then yung milk. Pwede rin po pala kayong gumamit dito ng almond milk, soy milk, hot or cold milk, kung ano pong gusto nyo. Yung ratio po ng milk and no coffee ay depende na lang po sa gusto nyong panglasa. Sa case po namin, mas gusto namin na matapang yung kape kaya half-half yung nilagay namin. So, ito na po ang ating dalgona coffee and ready to drink na. Ito po yung ginamitan natin ng electric hand mixer. At ito naman po yung sa mano-mano. So, ang next na gagawin po natin ay ang dalgona chocolate. So, sa isang bowl, maglalagay tayo ng 4 tablespoon ng all-purpose cream or Nestle cream. Siyempre, maglalagay din po tayo ng 2 tablespoon ng cocoa powder or pwede rin naman po ng 2 tablespoon ng Milo kung yun ang meron kayo. And then, mag-add po tayo ng 2 tablespoon ng sugar and 2 tablespoon ng milk. I-whisk lang po natin ng mabuti ang lahat ng ingredients hanggang sa makuha natin ang gusto nating texture. Gumamit po tayo dito ng all-purpose cream or Nestle cream kaya po madali na itong ihalo. Kahit gumamit lang po kayo ng fork or egg beater, kayang-kaya na po. Gawa na po ang ating dalgona chocolate.
And lastly, gagawa tayo ng dalgona matcha. So, kailangan po natin ng 4 tablespoon ng all-purpose cream or Nestle cream. Two tablespoon ng matcha powder or green tea powder. 2 tablespoon ng sugar, and 2 tablespoon ng milk. I-whisk lang po natin ito ng mabuti katulad ng ginawa natin sa ating dalgona chocolate. Ayan, tapos na. Pwede na po natin ilagay ito sa glass na may milk. Pwede rin naman po kayong gumamit dito ng hot milk kung gusto niyo na mainit. Ayan, sobrang sarap talaga. Favorite ko tong matchang to. Ayan, sa left side natin is yung ating dalgona coffee. Sa middle, yung chocolate. And sa right side naman po, yung matcha. Sa ating dalgona chocolate and matcha, gumamit po tayo ng all-purpose cream, kaya mas thicker yung pinalabasan niya compared dun sa coffee. Ayan, taste test! And ang winner para kay Sian ay ang dalgona chocolate! And ako naman, mas prefer ko yung dalgona matcha. At yung husband ko naman ay ang dalgona coffee. Kaya sakto talaga sa amin tong recipe na to.